Right away. Oh, oh, no, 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 no. Lah, I'm gonna say forever. Ay, nagtayo talaga. Ay, madam. Hindi siya ka. Tama na din. Hindi pa, bawal. Tama na din. 1, 2, 3. Hi, thank you for watching. 12. Good evening. Thank you for the answer. 2 million in the house. Tama na yun. So feeling guwapo siya. Feeling niya lahat ng babae kukuha niya. Feeling mo lang yun to. Feel mo lang yan. Feel mo lang yan. Feeling mo lang. Wala. Feeling mo lang. Feeling guwapo. Ang babae na kukuha. Para may pagyabang, may habulin ng babae. Maraming babae, wala mang kwenta. Ang daming babae, wala mang kwenta. Chick boy, pero wala kwenta. Luwas na lang ako. Hindi pa na tamsak. Hi, sigab. Ang silpo ng gab. Kada tabi kayo ba? Ano ako? Dapat hindi pa mo kung mag-brown out. Hi, Sophie. Hi, sis. Magandang gabi. Yan yung mga kabulinggeten. Hindi ha, sila Gab. Si hi, Gab. 14. Si hi. Hello. 14. Hello, everyone. Good evening, everyone. At heroes. Ada, 2% naman kagay. Hindi ang charger mo kagay 2% na lang iniyo. Ang batay mo? Parang dili. Wala. Kenapa? 2% na lang mo. Ano mo voice support? Gani. Ay, ito. Wah. Talkas. Musta ka mo dyan? Okay naman. Okay naman. Maulan dito. Maulan nung didi. Maulan. Okay naman kami dito. Ano lang, mawagay na. Okay naman kami. Maulan dito sa amin. Oh my God. Ay. Maulan yan. Gana ka na dito. Salamat sa nagtatamsak. Lako for the tamsak. 1 million views. Thank you, sis. You're the only one. 1 million views.
Million man nalawan man. Mao man didi maulan, mao. Sino inuubo? Si Gab. Nag-uubo siya. O, yan. Si Gab yun. O, tingnan mo. Dako. Tira ka. Nato. Si Gab yun nag-uubo. Six. 8, 9. 12 Thank you for kaya the chemo yan in the house. Thank you so much. Ikaw nagana 12 yan. Nagahang ang cellphone ko. 9, 10, 11, 12. Nawawala. Nagharang na ang cellphone ko. My goodness. Sino ka naman pala yun? Bakal ka naman mag-post. Nagana mo. Bawal ko sa gani. Bawal ko sa Nagabo, nag-iilan. Nag-iilan. Ay, gani. Ayun. Kinuha mo. Daya. No, kasi thank you sa 1 likes. Iba na mga. Only 1 likes. Thank you sis sa like. Ngayon. Thank you for 4 million people in the house. Salamat. Kaya. Bayan. Ano ka dito? Bilyaran ka dun. Boo! Bana. Ah! Okay pa. Ayaw. Kaya dinitan. What? Two likes now. 2 likes. Thank you for the 2 likes. Who give the likes? The thumbs up. Thank you for the thumbs up. Wala dyan. Ay, dapat matang ko. Medyo gulit na ako. 5 people in the house. Thank you so much. Tama na yung Gab. Tama na. Tama na. Babada kayong mawaragas. Di ka man naaraw magbisay. Thank you for the thumbs up. 2 thumbs up. Ay, nabula ko. Boom. Kami na rin balay. Magkata na. Tanda rin yan. It says 3 on my side. Here, 2 thumbs up. It says 2. Thank you for the 3 thumbs up. Bakit? Dahil ayaw na makalaban ng sarili ng pamilya. Ang mga pirero. Sa pangalan ko ng pirero.
Hi Michael Tan. Hi Michael. Bonjour. Tout va bien. Moi ça va. Merci beaucoup Michael. Guys, hit the like button. Thank you, Tim. Thank you, my team. My team. Thank you, my team. Thank you so much. Thank you. Baka nakakalimutan mo. Ang mga gerero pumatay sa kapatid ko. Thank you, 5 people in the house. Thank you so much. Michael, hit the like. Top, guys. Kahit kailan Michael, can you top the, can you, kailangan can you, silang kayo. can you give the thumbs up? Sila ang pumatay kay David. Sarap magtagay ngayon. Tagay muna sana natin. So, bawal. Hope and I pray somewhere in your heart you'll always be. Michael, thank you, Michael. FPJ's Batang Quiapo. Wherever you go, whatever you do, I will. Sana ay huwag namang ulan. Ako kanina, bumuhos na. Kumanta ako. I will be right away. Sa isang palasyo ay nakatira ang isang prinsesa. Alam mo ng buhay na yan. Dahil palagi siyang isa. Hi, Sis, huwag na muna kayo mag-message sa Facebook ko. Di ko bakit kaya? Sige, Sis. Kaya pala. Tu Chantabian, Bravo Bisu, Atwa Abiantu. Abiantu. Merci beaucoup, Michael. Michael. Apostle Lavushon, Zempolo, Duma, Ojame, Apuye, Centro di Botore, Scrimosi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. The pronunciation, merci. Merci. Paano eh? Merci. Became. Thank you for the 9 people in the house. Thank you so much. Thank you for the thumbs up, everyone. Thank you. Yes, Salvi, your sister, yes. She's my sister she's now in Taiwan. Oh my God, Sang Panken, welcome back. Ante, remember mo ba ako? Oo naman, kumusta na? Long time no here. Zach, what happened to you, Zach? From Taiwan. Yes, she's my sister, Salvi. Tim. She's now in Taiwan. Long time no here, Zach. Oh my goodness.
Ngiti-ngiti man, ngiti-ngiti man. Mag-like ako, te. Sige lang. Sige lang, Zach. Salamat sa pag-like. Salamat. Live. O, sarado mo ito. Saludong kita sa buwan. Kariyo ni mama. Lagyan mo. Mag-grow a garden sa ako. Ha? Ano daw? Ang go! Ano? Zach? Zach, this is the English speaking channel. Para marinig ko na. Huwag ko ni Kuya God. Ay, maaaring kasad to? Daw umarap. Oh, wow! Daw umarap. Paano yun? Oh, wow, ang galing naman, Gab. Di ko aram yun. Hi, Mark. Hi again, Cheryl. The rain has stopped. Not yet stopped. Still raining here, Mark. Tagalog ito, boy. Police gate. Si mama. Mama. Philippines. Oh. Mama. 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 May city. Zach, I have a manager now. So maybe something changes. Not like before. Before I'm single. Now I have a manager now. I have a boyfriend now. Bakit ako mamaya? Bye. Bye-bye. Bye, Zach. Thank you for the thumbs, Zach. Oh, Gemma. Kung talagang gusto mong buhayin ang pasyente niyo, bakit hindi na lang ikaw? Thank you for the thumbs up, Zach. Thank you. Bye-bye. Chelsea? Thank you for the house. Thank you so much. Oh, mag-ano ka, magpandong ka. Bali mag-ano ka naman, wala ka naman ano. Magpandong ka. Mag-ano ka, magpayong ka, magpandong ka na, magpayong ka. Ito, towel. Poor Zach, he is sad. Why sad? Why Zach? Why is that? He's young, sound he's young. I think he's still studying. Oh, maligaw man at mawala, umikot man sa kawalang dahil. Gahang ang sopranin. Gahang. My phone is hanging bridge. Ha? What? Wala. Lamit lang. Wala na. Thank you for the thumbs up.
Isang batang lalaki ang nagising mula sa masamang panahon. Ginalaw kasi siyang kanina. Espiritu ng mga Panginoon na nagbabalik ng mga alaala kinalimutan. Sa inyo ang doktor niya po. Halika, sinigay niya yung heart. It's giving profit. Sa takot ng bata kay Panita, Balik. ayaw niya ng matulog. Kaya isang Okay. lumapit siya sa magtutunan para humingi ng tulong. Mama, bakal ka daw ilaw na may laman. Hizaw. Hizaw na. May laman. Ano may laman? Makapangyarihan mong tutulan. Pagod na akong Panginoon. Hizaw? Isaw. Ikaw na lang gusto mo. Puro. Laman. May laman dito. Inuman na mong tutulan ang iyong pipilit Ira. Ito. Tapos gusto ko suka. para Ira. ang ipinangako. Ito dito ako may ano dito. Yung pindarili. Ah. Hello. Sabi mo masusuka. Laman. Suka may malaman. Diri suka. Ay, laman. Tapos ang sausawan ko suka. Solo. Wala. Abusan na yan. Thank you for the 6 million in the house. Savage love. Get somebody break your heart. So, was Zach before in love? No, it's not. Oh my god. Zach is, he's a student. He's young, too young. God damn. Hi, Ryan. What means Gada? No, I'm not. No, he's not. Oh my god. He's friend. Just friend. He just joining here. It's just joining. Nothing before. I think he's, I remember, he's have a girlfriend. Or she's married. He did. Someone joined. He said, sorry, I'm not always See you tomorrow. busy with his girlfriend. Maybe Zach he's like, Mama, he delivery. means goddamn like you're Na. hot. Iya. That's what Ryan saying. Hindi daw mama start na. Not? Ah. No, not. Ah. Super strong, Cheryl. Oh, thank you, Mark. Oh. Thank you for the 8 people in the house. Salamat. Thank you, Mark. I'm strong. Massive. I want survivor. I want to make it. Keep on survivor. Now, si Darak. Maganda mo naman daw. Balik ba ako sa baby ako? I want survivor. Keep on to make it. Keep on survivor.
Well, hmm, ouch. Sinasabi ko na nga po eh. Siyempre, that's again every day. Six solutions at essential You are good. Thank you, Mark. Ow. Bravo morning with Bravo biscuits. May sesame seeds sarap. For a sesame-amazing day. Para ang buong araw mo. Bravo! Buhat at haggard araw-araw? Try Cream Soap Vitamin Boost to wash pack. Use 10 times more vitamins and argan oil for up to 10 times cleaner hair. Doble-doble ang ganda ng buhok para blow-dry Okay mo na. Ang, order. Wala pa man. Yes, Cheryl. Your muscle are huge. Yun lang. Ah, really? Show how much you care every day. Cream Cost Daily Care. Germ protection that makes skin vitamins and up to 5 hours the moisture lock. Cream Cost Daily Care. Every day I care. Ang dami initiative Yan with Knorr liquid seasoning. Ang, pagluto mo. Ay, naga. Ang, wala pa man yan. Pagluto. Ang, Savage love. delay. Paano mo nagawa yan? Paano? Oh, galing. Ang sayo. Sa sayo. Kaya. Ang galing mo naman. Ang galing naman ni Kuya Gab. Napaharap sa da. Paano mo nalaman yan ng ganyan? Imin ko yung sigarak. Ang ganyan, arot dapat. Ang galing naman ni Gab. Pagkapo ni Gab. Pagkapo ni Gab. Harap pa, in-charge ko pa yan. Para ba't in-charge mo yan? Pagkatapos ko mag-play, ma-charge ko pa. Mag-ano ka, di ka magdalagan dito. Magpayong ka. Nagano yung phone. Yung phone ko parang katulad niya. Ay, ne. Naglolo ko. Savage love. When somebody gets somebody break your heart. Hazel. Kahit na umiiyak ko dahil sa'yo. Thank you for the 7 million in the house. Salamat. Thank you so much. Salamat punan sa nanonood, sa dumadaan, sa napapadaan, sa tumatambay. Thank you so much. Sa nagtatamsak. How are you watch hours? Are you almost at target? I need watch hour. I need 4K watch hour to target. So if you watch my live, Mark, and if you always hear on my live, it helps me to reach the watch hour.
Thank you in advance. Yes, thank you in advance. Connecting heart to heart and eye to eye. Paano pag lumabo ng mata? Iuwi sa ginawa ko. Explore Care, state-of-the-art facilities, affordable I need more lives to reach the watchtower. Before? Hey, hey, hey! Hey, Roger Dickens. Hey, Roger. Pero ba na nga lang, hindi pa magkakot. First siya na. Ay, salamat. Paghuna ko, kuna mag-araw na dito sa may unahan. Ay, bumarang kita kami? Oo, say ko na mag-araw na doon. Nag-araw na dito dito sa unahan. Paano naman? Kulang ang pangungulit. Kurumpipan lang pang Nagsabi siya nila sila. Salamat man. Ganyan eh, nagsabi siya kasi kung ako na nakita na yan. Dahil hindi papatay sa magulang. Tama ba ko ito? Ayaw talaga, di ko pinitin. Savage love. It's a matter break your heart. Paano ka ba susian ang lock? Unlock, pa-unlock. Ito unlock mo. Isang gabing ulit ko ang pananagay. Bumalik ang makapangyarihan. Nanginigil na siya sa kanya. Come here. Galit ang sinabi ko dito sa kanya. Oh, hey, Sheryl Ohm. Hi, hey. Kanila ko din sa'yo. Okay, committed to you and your lives. Thank you, Mark. Junk food, oh my God. No, junk food. Barbecue. Pasensya na po sa lahat. Hi, Roger. Thank you, Roger. Para hindi po tayo mahinahon. Just follow the process. Parang ano, tubig to ah. Iya, tayo na po. Parang tubig. Hindi suka. Ready, sorry po. When you hear, not chips. Hey! Hey! I won't allow this. Tell people to stay Thank you safe. na to the Ma'am, this is an 6 emergency. million in the house. Thank you so much. Magsasabi ka ng emergency kung kailan ako patapos na. Ma'am, wala pong may gusto na mangyari. Yeah, big difference between barbecue and junk food. Yes. Understand po. Go, Brad. Gab, no, Gab. Gabriel. Gabriel. Pero papa, ayoko pang mamatay. Yum. Barbecue. Every street vendor comes to your house because it's easy to sell So sweet. for them. Did I hear that right? Papatayin mo yung anak mo kasi ayaw mong iwanan. Wow. Amazing. Father of the Year. Let's eat. Nakabalik ka na ba? Come on, let's video. Dapat mo yan kasi lakas ng Because loob you mo can't yan. say no. When the truth is, ikaw ang takot mag-isa. Oh my God. Akala ko hindi na ako makaka-encounter ng mga katulad ko. Mahal ko ang anak ko! Oh, come on. Mahal mo ang sarili. Alis ka rito! Tuwag ka. Kung gusto mong mamatay, ikaw na lang. Papanuhin pa kita. Tama na! Tama na! Ano pa? Ito ka na. Magugas sa simba mo. Thumbs up. Thank you guys for watching.
Thank you sa tumatambay, sa nanonood. Salamat. How much was that? $1. All. Less $1. 50 pesos all. 5. Because 10 pesos each. Go. Thank you for the 7 people in the house. Thank you so much. Kuha ka dito sila na tubig ka. Ginom ka. Buta naman ito tubig ha. Kaya parang ubo ka na naman. That sheep, it's chicken or pork. It's a pork. Yes, sheep. That's sheep. Pork barbecue. Inuman ako Pork barbecue. It's a pork barbecue. Baka dito sila no. Ay, inuman mo kumuha ka dito. Para ubo ka na naman. Ngayon na. Matururog na yun mamaya. Tapos ikaw maano ka naman. Thank you for the 8 people in the house. Thank you so much. Taga saan kayo? Salamat sa nanonood, sa tumatambay. Maraming salamat. Let's say, what it means, Michael? What it means? What do you mean? Sarap. When I'm there, you will miss that food at night because they won't knock on the hotel door. Yes. Yeah. But, JT goes, what means, Michael? But, I will buy outside a lot of bring the hotel. One way ticket to the moon. Salamat. Salamat sa nanonood. The best kayo. Ay, parang nalasing ako doon na ano parang may araw yata yung barbecue na yun Kasi parang na ano hindi suka. Merci beaucoup, Michael. Merci beaucoup. I fall sleeping now. I need to say good night. Bye-bye. I need to sleep now. Merci beaucoup, Michael. See you later. See you tomorrow again.
Bye-bye. I need to sleep. Need to rest. With more growth nutrients versus regular milk. Bye. Supports strong bones and 1.5 times faster growth and 8 Love you all. also available for teens. From the #1 multivitamin brand. Bye-bye. Multivitamin gummies. Full of nutrients for growing kids. Thank you. Bye. May bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. Like the dark roast coffee.